Closed doors, I'm a fool for your love. Hey, what's up guys? Welcome back again to my YouTube channel, or kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, welcome po. And for today's video, I will teach you how to create a YouTube channel using Android phone. So kung interested ka po sa video na ito, please watch this video until the end, and for sure, pagkatapos ng video na ito, may matututunan ka po. So ayun, let's start na po. Una, punta po tayo sa ating YouTube application. Ito po. Pagkatapos, open po natin. And then, punta po tayo dito sa my picture na to. Click lang din po ulit natin. And then, dito sa my switch account. Pagkatapos, punta po tayo dito sa my plus sign. Ito po. Pindot lang ulit natin. And then, wait lang po nating mag-loading. So, ayan po. Mag-create po tayo ng account for myself. And then, so for example, ito name ang gagamitin ko. Zilong user. Then, next po natin. Tapos, lalagyan ko ng date. 1 November and 2000, for example, rather not to say. Then for example, then yung gusto kong ilagay na date, yun yung, I mean yan yung birthday ko, for example. And then pwede ka pong mag-create ng own Gmail address mo, or pwede kang pumili dito sa dalawang to. So, ang pipiliin ko na lang po is itong user zilong 167 at gmail.com. Next po natin. Then, mag-create po tayo ng password. So, ayan po. Punta po tayo dito sa yes, I'm in. Click lang natin. And then, next ulit. Then, sa I agree, click. Wait lang ulit nating mag-loading. Kasi nagpa-process pa. So, ayan na po. Nandito na po yung ginawa nating email. So, ipipindot na lang po natin tong Zilong user. Ayan. Then, pagkatapos, punta po tayo dito sa my your channel. Ayan. Pindot ulit natin. And then, create po natin. Create channel. So, ayan, meron na po tayong channel. So, ang kulang na lang po is yung profile picture and yung channel art. So, ituturo ko na lang din po sa inyo kung paano maglagay ng profile picture dito sa YouTube channel. So, ngayon, punta muna tayo sa ating Google Chrome para malagyan natin ng profile picture ang ating YouTube channel. So, first is, search mo natin yung youtube.com. Ayan. And then, punta po tayo dito. Wait, balik ko. Punta po tayo dito. Sa may tatlong dot na to. And then, pindot lang po natin. And then, check po natin itong desktop site na to. I-check po natin.
Wait lang po natin ulit mag-loading. So, ayan, may existing account po kasi ako dito. So, mag-switch account po ako. Punta po tayo dito sa may switch account. Ayan. And then, pindot lang po natin itong Zilong user. Ayan. And then, i-zoom lang natin. Wait lang. Punta po tayo dito sa may letter Z. Ayan. And then, dito sa may your channel. Click lang ulit po natin. And then, punta po tayo dito sa my customize channel. So, ayan. Yung letter Z is yung profile picture natin. And yung itong malaking to sa add channel art, ito yung display background picture natin. So, yung una nating papalitan is yung profile picture natin. Punta po tayo dito and punta tayo sa my edit. Click lang natin po. So, ayan. Click lang ulit natin itong add profile picture. Ayan. And then, dito sa my select a photo from your computer. Select files. For example, search lang ako sa sa Google. Ayan. So, for example, ito. Files. And then, itong, yan. Wait lang po nating ma-upload. And then, pagkatapos, i-crop. Pwede natin i-crop, ganun. And, select itong set as profile photo. Wait lang ulit po nating loading. So, ayan na po. So, balik po tayo doon sa ating YouTube. Ayan. Then, if gusto nating mag-add ng channel art, pwede din po. For example, ganun na din yung i-add kong picture. Ay, wait. Ito na lang po. For example, yan. Then, select dan natin ulit. Tas, makikita mo na siya. So, ayan na po. Meron na po tayong profile picture sa ating YouTube. So, ayan. Nakagawa na po tayo ng profile picture natin sa ating YouTube channel. So, kung gusto niyo pa pong mag-explore lang po kayo dito sa YouTube channel nyo. And pwede din po kayong mag-search sa YouTube or manood ng mga videos ng YouTuber na gumagawa ng tutorials about YouTube din. And pwede din kayong mag-search sa aking YouTube channel na ginagawa ko mga tutorials about YouTube din po. And kung may gusto pa kayong makita sa aking channel, i-comment nyo lang po sa comment section. And then, I'll try my best na gawin yung mga sinasuggest nyong gagawin ko sa aking channel. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more
updates kung may bago akong upload na video. And thank you guys. See you again on my next video. Ingat and God bless.